How to make pandesal. Tara, simulan na natin. Mga ingredients: 4 cups of all-purpose flour or bread flour, then 1 teaspoon yeast, 1 teaspoon of baking powder, 3/4 of salt, 1 cup of evaporated milk, lukewarm, then half cup of white sugar or brown sugar. Then half cup of melted butter. Mix nyo siyang mabuti until mag-form siya ng dough. Pag medyo nagpo-form na siya ng dough, pwede nyo siyang ilagay sa flat surface and then masahin nyo siyang mabuti hanggang sa maging smooth and shiny na siya. Pag okay na siya, let it rest for 1 hour hanggang sa mag-double yung size niya. Pag okay na, i-roll nyo siya hanggang sa mag-form ng batons and then i-cut mo into pieces like for pandesal cut. So, pag okay na, nakat na natin siya into pieces, i-roll nyo lang siya, then lagay nyo lang siya sa breadcrumbs. Then, repeat nyo lang yung procedure. Then, kapag okay na, ilagay na natin siya sa oven and make sure na mainit na yung oven. Usually, it will take only 15 to 20 minutes. So, ayan na. Finish na! Enjoy the pandesal!
videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you!